guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys, papakita ko lang po sa inyo yung mga ganap namin dito sa boarding house dito sa Cebu with Kuya Tony. Kasi wala na rin kaming pasok. Simula siya last week lang. Kaya dito lang kami sa bahay, sa boarding house. Lagi. Kasi bawal na rin kaming lumabas. Ayun. So, just keep on watching. Ano yan? Wow! Salamat kuya! Tama na yan. Asin nito. Kaya ito bago. Saan ka? Ito bago. Saan ba yung tinanim mo? Kaya babad para lumabas yung ano. Tubig. Kunti lang tubig. Say what? Oh no! Guys, ito po yung guys, ito yung buto na ano, ito yung buto ng ampalaya. Ito yung buto ng ampalaya tsaka buto ng kalabasa. Ito yung tinanim ko na gumamela. Ayan. Yan. Yay! Mamumulaklak na si gumamela. Yan. So, may tinanim din ako ditong buto ng ampalaya tsaka kalabasa. Kaso, hindi pa tumubo. Update ko kayo guys pagka tumubo na to. Kung tutubo man. So, mag-experiment tayo. Kasi, hindi ko sure kung tutubo ba yung tinanim ko dun sa paso. Ngayon, dahil wala akong magawa, sakto may buto ako ng kalabasa at saka buto ng ampalaya. So, mag-experiment tayo. Ilalagay natin siya sa tissue, tapos aanuhan natin ng tubig. Ewan ko, may nakita lang kasi akong ganito. Gusto ko lang gayahin. So, let's do it! Hindi ako sure guys kung tutubo ito. Pero, try na lang natin. Experiment. Kasi wala talaga kaming magawa sa bahay. Ayan. So, pagkatapos nyan, tatakpan ulit natin ng tissue. Tapos, lagyan natin ng tubig. Hindi ako sure kung tutubo to ah. Oh no! So, ito na yun guys, yung experiment natin. 80,000 impressions later. Yan guys. Kuya Tony. Alam nyo guys, may bisita kami araw-araw. Nakakatawa nga eh, kasi pag galing kaming trabaho, pagdating namin sa boarding house, tapos sa ano na kami, pinto, bubuksan na namin. Alam nyo ba kung sino yung unang-unang papasok sa bahay pagkabukas ng pinto? Ito, papakita ko sa inyo. Ayan, si Muningning. Siya yung unang-unang papasok sa bahay pagkabukas ng pinto. Ayan, buntis na po siya. Miming! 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 Kailan ka manganganak, Miming? Ayan. Siya yung unang-unang papasok sa loob ng bahay. Kala mo may-ari ng bahay, ha? May-ari ka ng bahay? Ha? Tomorrow for sure. Ayan na, mulaklak na si Gumamela.